Pangasinensing nurse sa England na isa ring COVID-19 survivor, kinilala dahil sa pagiging vaccine advocate. Kilalanin sa report ni Russell Simorio. Isang Pinoy nurse ang kinikilala sa bansang England dahil sa malaking kontribusyon niya laban sa COVID-19. Nagsisilbing COVID-19 vaccinator at COVID-19 advocate ang nurse si JP James Pallis, 28 anyos, na tubong San Nicolas, Pangasinan. 4 na taon na siyang nurse sa England. Hindi naman ganun kahirap maging medical frontliner sa UK kasi supportive naman yung mga manager, supportive naman yung mga cohort. Mas nagpursige pa raw si JP sa trabaho matapos siyang tamaan at makarecover sa COVID-19. March 2020 nang tamaan ng virus si JP. Ang mahirap is yung malayo sa family and when you needed your family, especially kapag may sakit ka, through video call mo lang sila natatawagan at wala yung physical contact. Nakita ng gobyerno ang dedikasyon ng Pinoy nurse sa si JP kaya ginawa siyang lead coordinator ng isang malaking vaccine hub. Blessing in disguise na rin yung vaccination hub na nag-lead ako kasi I was offered a nurse manager job ngayon sa outpatient department. Last Monday lang, I just started as a nurse manager. Buong Pilipino nakaka-proud sa kanya. Ginagawa niya yun hindi lang para sa sarili niya, kundi naging advocate siya, naging hero siya. Russell Simorio, Balitang Amyanan.